In this video, I will be showing you how to solve a simultaneous linear equation using Jupyter Notebook. So, meron tayong problem dito na related sa electrical engineering and ito ay isang electrical circuit. So, ang ating problem is to determine the current flow in the network of an electrical circuit shown below. So, meron tayong circuit dito which has 3 resistors and 2 sources, 2 voltage sources. And kung makita natin dito sa ating circuit is meron tayong dalawang loop. So, merong given na values for our resistors. For R1, we have 2. For R2, we have 4. For R3, we have 5. And for our 2 voltages, for V1 we have 6 and V2 is 2. Okay, so ang sabi dito is determine the current flow. So meron tayong given ng dalawa, we have resistor and voltage, pero wala tayong current. So yun ang ating hanapin. So based dito sa ating circuit is gagamit tayo ng KCL or yung Kirchhoff's current law sa paghahanap ng ating current. So, the first method na ating gagawin is applying Kirchhoff's first law of junction at C. So, dito siya sa gitna sa node na to or sa junction C natin. Yields the linear equation. So, kung titignan natin dito sa ating circuit is makakagawa tayo ng equation na I1 plus I2 minus I3 is equal to 0. So, yan ang ating magiging equation 1. Next naman is applying Kirchhoff's second law to loop A, C, D, and B. And makakuha tayo ng equation na V1 equals R1. So, start tayo dito, V1 equals to R1 I1 plus R3 I3 kasi ang ikot ng ating current is pa counterclockwise. So pag ganito ang ating ikot. Next naman is sa kabilang side or yung sa kabilang side kasi pwede dalawang way ng pagkuha ng ating equation for I2. So, pwedeng C, E, F, D and pwede ring A, E, F, and B. So, pwede rin yan. Sa labas tayo kukuha instead na dito tayo sa loob na V2 lang and merong R3. So, ang ginawa ko is ginamit ko na lang yung dito na method sa labas. Yan, pa ganyan. A, E, F, B. And nagkaroon ako ng equation na V1 minus V2 equals R1 times I1 minus R2 times R2. And further simplifying it, sa pag-substitute natin ng values na given is maka-arrive tayo sa ganitong equation. And yun yung ating maging final equation, which is, ito na yung ating equation 3. Ganun rin pala sa ating equation 2. Sinubstitute ko dito yung values na meron dito sa ating givens para ma-simplify pa natin siya at mas madali siyang masasolve. Okay. So, values to be determined. Yun nga, ang sabi ko kanina is what we are looking for is the currents in our circuit. The I1, I2, and I3. So, list of equations. The 3 equations I mentioned earlier. I1 plus I2 minus I3 equals 0. Equation 1. 2I1 plus 5I3 equals to 6. Yan ang ating equation 2. Then, 2I1 minus 4I2 is equal to 4. So, para mapadali ang ating pagsusolve
or pagkuha ng ating values is gagawa tayo ng matrix or yung table natin. Kasi itong mga functions na to, or equations na to is merong mga unknowns. So, for I1, we have 1, 2, and 2. Katulad dito sa ating list of equation, sa first equation natin, I1, ibig sabihin meron siyang 1 dito sa unahan, then 2I1, then another 2I1, kaya 1, 2, 2. Next naman is yung ating I2. For I2, sa ating equation 1, we have 1. Kasi dito, I2 lang siya, I sub 2. The next is 0, since walang I2 sa ating equation 2. The next is negative 4 for the coefficient in equation 3. Then next is I3, negative 1, then 5 for the positive here in the equation 2. And since walang variable and coefficient dito sa ating equation 3, 0 lang siya. Then next, ito naman yung kanilang coefficient sa right side equals to 0, 6, and 2. So, ito siya, yung 1, 1, minus 1, 0. Straight yan siya. Ibig sabihin, ito yung equation 1 natin. Yung sa taas. Then, equation 2, yung sa gitna. And yung last is equation 3. Now, to solve this, the values of I1, I2, and I3, we will be using Jupyter Notebook. So, una is, i-open muna natin yung ating Jupyter Notebook. So, ito siya. Gagawa tayo ng new Python. Okay. So, wait lang. Sundan nyo yung steps na aking gagawin. Ang una nating ilalagay dito is to type the following: import numpy as np. So yan, gagamitin natin yan, yung numpy, para ma-solve natin yung equation. Kasi mamaya mag-a-array tayo ng ating values and kakailanganin natin yung numpy. Then next naman is from scipy. Then import linalg. So yung scipy naman is ito yung main na gagamitin natin sa pag-solve ng ating equation. And yung linalg is a part of scipy na gagamitin na rin sa pagkuha ng ating values, yung ating currents. Then next, mag-a-add tayo ng another cell. Pwede natin pinutin yung insert, then insert cell below, or pwede rin namang itong last line dito. Then, ang ita-type natin dito next is A. Maglilet tayo ng A values natin equals to np.array. Siyempre, dapat di natin kalimutan maglagay ng parentheses, then bracket, double bracket siya dapat kasi yung bawat values natin sa loob is lalagyan pa natin ng values from our equations, yung mga coefficients kanina na nandito sa ating matrix. So, kung makikita nyo, straight ito yung lahat ng nasa taas na 1, 1, and negative 1. Yan yung unang values na ating ilalagay. So, 1, 1, and negative 1. The next, comma, then another bracket. Next naman is 2, 0, and 5. Then the last line, we have 2, comma,
negative 4, comma, and 0. So, itong A natin, dito sa unahan, ang ating A is yung mga nasa left side ng ating matrix table. And then, para makuha naman natin yung value or ma-check natin kung tama ang paglagay natin nito is mag-a-add tayo ng another cell sa baba niya. And ito-type natin ang print parenthesis A para makita natin mamaya pag run natin kung pareho nga ba yung itsura ng matrix dito sa ating Jupyter Notebook and sa ating Word document. Then next, add another cell. Magle-left naman tayo ng ating B. Oops. Ang ating B space equals np.array. Ganun rin, halos same rin siya sa nilet A natin kanina na gagawin. Then, dito naman sa ating B, yung ilalagay nating values dito or yung naka-array dito is yung ating values to the right. So, we have 0, 6, and 2. So, tatlo lang siya. 0, 6, and 2. So, yan. Then, the same doon sa ating naunang ginawa. Print B lang tayo. Yan. Then, add another cell for the X. Now, in this part naman is, ito na yung hahanapin natin yung values ng I natin, ng ating mga currents from I1 to I3. So, ang itatype lang natin is yung linalg.solve then parentheses A, comma B. So, yan. Then, next naman, para makuha natin ang value nito, dapat lagi maglalagay tayo ng print sa every end. So, parang dyan lang rin kayo nasa print A and print B. Maglalagay tayo ng print X naman dito. Since ang X hanapin natin para makuha natin yung sagot sa ating mga currents. So, now, ang next na gagawin natin is to run yung ating code. Okay. So, dapat start tayo dito sa task. I-click natin itong first cell natin. Then, run. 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 So, yan. Kung titignan nyo dito, pareho itong ating matrix dito ng 1, 1, negative 1, 2, 0, 5, 2, negative 4, and 0. Dito sa ating matrix sa right na screen. Okay. Then, print natin ulit para check natin yung sa B. Okay. And then, print B. 0, 6, 2. And then, oh, sorry. I think nagkamali ako dito nang nalagay since sa equation pala natin is 4. Sorry. So, i-stop muna natin. Dito pala sa B natin, this should be 4. Kasi sa ating equation 3, 4 pala ito, hindi 2. So, dito sa atin, kabila, papalitan rin natin ng 4. So, ulitin lang natin. Minor mistake lang naman. So, hindi naman yan siya makaka-apekto sa ating value since dito naman sa part na ito, sa pag-let natin is napalitan naman natin siya. So, uulitin lang natin ang pag-run. Start tayo sa pinaka-first cell. Run. Okay, and then sa B, print B. Yan, nag-iba na siya 4 na. Same na dito.
And then, next ito is isa-solve niya na para makuha natin ang values ng ating I. Then, print. Okay, so yan. Meron na tayong values. So, ito na ang ating answer for I1, I2, and I3. Ang pinakauna dito na 1.1578947, yan yung ating I1. And then, negative 0.4210523, yan naman yung for I2. And then, 0.736842111 is our I3. Now, kung titignan natin dito, i-check natin kung tama nga ba ang ating nakuha sa Jupyter Notebook gamit ang ating code, is meron tayong manual solution for checking ng values natin. So, ang una natin gagawin is to use the two equations, equation 2 and equation 3. So, i-simplify lang natin siya into this form para madali natin siyang i-substitute mamaya sa ating equation 1. Ganun rin for equation 3. Now, after nito, we will substitute equation 2 and equation 3 to equation 1. So, ito yung ating equation 1. So, i-substitute lang natin I2. Ito na siya, negative 4 plus 2I1 all over 2 minus yung sa equation 3, equation 2, 6 minus 2I1 all over 5 equals to 0. So, i-manipulate lang natin itong equation na ito. Bale, ang other values or yung mga constants, walang variable, is malilipat dito sa kabila and maiwan ang I1 dito. And then, makakuha tayo ng value na 1.157894737 amps or ampere. So, kung titignan natin ang value nito at i-compare natin dito sa nakuha natin sa Jupyter Notebook, is same lang siya. Only difference is dito sa mga last digits, since dito is naka-round off. Then, next is, since nakuha na natin yung ating I1, pwede natin siyang i-substitute sa ating equation 3. So, balikan natin dito. Ito yung simplified form ng ating equation 3. So, i-substitute na lang natin dyan yung value ng I1 and makakuha tayo ng 0.42. Negative dapat to siya. Sa calculator, negative siya. Negative 0.42105268315 amp or ampere. So, same rin siya ng value dito sa ating Jupyter Notebook. Then, the last one, substitute I1 to equation 2 para makuha natin yung current sa ating or yung ating I3. So, 0.736842105 amp. Compare natin dito sa Jupyter Notebook. Same rin siya. So, yun lang ang way or method ng pag-solve natin or pagkuha natin ng values ng ating current using Jupyter Notebook. So, maikli lamang siya, pero pwede yan siya humaba, depende sa klase ng equation na meron tayo. Since ito naman is basic electrical circuit for finding the current, is madali lang siya gawin.